Malamig kami mga ka-George. Ang ginaw. Grabe. Sugod na tani og baktas mga ka-George. Maligo di ay kami sa Busay. 30 minutes ang baktas sunon nato ani og medyo slide ang yuta maong ingat-ingat jud sa pagbaktas. Pero habang gabaktas ka mga ka-George, malingaw man pud noon ka og tan-aw sa mga kahoy-kahoy og press pud kayo ang hangin diri ah. Dili jud ka maglisod og panud-an diri mga ka-George kay pwede ta makatanom og gulay pero lahi lang ang mag-harvest. Diri ni sa libas tantangan mga ka-George. Wala pa ta katunga sa atong adtuan pero ginahangak na ta. May pagka-trail po ng agyanan diri maka-challenge po og baktasanay. Pero okay lang kay unya pag abot sa Busay, ma-relax pud ka kay bugnaw man kayo ang tubig gikan sa bukid mga ka-George. Grabe po ito mga ka-George. Yo, tayo mga, oh, tayo mga, tayo. Medyo taas siya. Hey, spring. Wow. Joy, yan. Ayan, sana. Oh, napaday crabs daw dito sa taas sa bundok. Wow! Magic! Oh! First, pani, first. Medyo tas-tas pa dyan. Tas-tas pa dyan, pani. Bago makaligo. Pangkapoy na sila. Kapoy na daw sila saka. Gamay na lang daw. Tingnan niyo yung mga nasa paligid natin mga ka-George. Parang mga hindi ko masabi. Nakapa ako ngayon mga ka-George kasi slide. Slide daw, slide. Woo! Uy, tayo! Medyo malayo-layo pa. Oh! Nung napunta ako dito, sa kabila yung tinignan ko. Ngayon dito naman sa kabila. Nakaabot na jud ta mga ka-George. Dito jud ta anig salom kay lami na kay ligo mga ka-George. Another one. One more. Okay, another one. Mawala jud imong kakapoy ug baktas mga ka-George sa kalamig sa tubig gikan sa bukid. Fresh jud kayo. Fresh na fresh. Umamay mga puso na di mapapago. Nasa puso ng bawat Pilipino. Pagmamahal sa kapwa at serbisyong totoo. Isang bayan, tayo'y ahon. Walang maiiwan sa pagbago. Isang lakas, isang pag-asa patungo sa bagong umaga. Yan ang ating puso. Ako ang aakay sa'yo, pangarap muling itatayo. Walang kasing tibay ang puso ng Pilipino. Isang bayan, tayo'y Bahala na mo diya kay matulog sa ko. Kamu na'y bahala diya ha. Sige, tulog sa ko diya kung disturbo ha. Magpabaga na dayon tag-uling mga ka-George kay magsugba na tagpantat ug lami kayo ni kay fresh na press gikan sa pispan diri mga ka-George. Next time ulit mga ka-George. Bye-bye mga ka-George.